Ayan. As I was saying earlier, nagloko ang aking camera. Again, this is Girlie in the kitchen. I'm cooking my favorite carbonara. So, nagtitrave ako nito ilang araw na. So, ngayon ko lang siya naluto. So, nasutay ko ang aking bacon with ham and mushroom. So, now, nilagay ko na yung aking all-purpose cream with 220 gram pack ng ating cream cheese. So, yun nga, para maging budget friendly ang inyong pagluluto dahil pricey ang ating recipe. So, I suggest na bilhin nyo sa akin ang McKinney all-day bacon. Kasi 65 pesos lang siya. As compare sa supermarket, it would cost you roughly 89 pesos. Ganun. So, sa akin ito ay 65 pesos. Then, I also have 180 pesos na cheese. That's 950 gram pack na nasa tub. So, marami na kayo magagawa dun sa ganung karaming cheese, no? So, since gusto ko mag-lusin ng ating sauce dahil thick na siya, lagyan ko siya ngayon ng fresh milk. Oops. So, since weekend naman, tuwing extra special ang inyong bonding with family. So, you can try this recipe at home. Alright. So, another cup of fresh milk. Yan, simmer na lang siya. Naluto ko na ang aking pasta. So, yan. Linguine pasta ang aking ginamit para achieve talaga ang carbonara. So, I'll be adding some salt. Pero alalay lang sa salt kasi lalagyan pa natin siya ng cheddar. Alright. So, going back. Ayan na. Nilagyan ko na siya ng cheddar cheese. Kaya, alalay lang sa salt. Kasi yung ating bacon ay maalat na siya. So, since medyo thick pa yung ating sauce, I would prefer na medyo loosen siya ng konti. Kasi pag lumamig pa to, mas titikan pa yung sauce. So, dadagdagan ko siya ng fresh milk. Kasi pag lumamig to, lalapot pa yung sauce. Kaya, it's up to you, according to taste. Lalagyan din natin siya ng pepper. Oh, mas gusto ko maraming pepper. So, it's up to you kung prefer nyo may pepper. Pero ako, gusto ko may paminta. Na? So, ayan. Pagka luto na siya, actually. So, kukuha na ako ng plato para sa plating na. Ayan. It's done. Titikman na natin. Ayan. At titikman na natin ang super duper creamy na carbonara.
Girlie in the kitchen. Sarap. Mga natitikman, sarap na. Sarap talaga. Panalo. Parang Paul's Pizza lang, oh. Panalong panalo, oh. Diba? Goodbye! Happy weekend, everyone!